Welcome back mga kapuso. Best Talk Time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Atong makauban karon si Donna Marie sa Prima Donnas. Walay lain kundi ang ato ang kapuso teen actress, Jillian Ward. Hello, Jillian! Welcome to At Home with GMA Regional TV. Hello po, maayong buntag. Ayun, bagay sa'yo pag magsalita ka maayong buntag. Siyempre, were you productive ba while nasa bahay ka? Merong iba kasing mga, katulad mo na parang merong bucket list or gusto mo achieve habang naka-stay at home. Meron ka bang ganon? Ayun nga po, nag-start na po ako mag-workout, which is nasa bucket list ko po. Natututo na rin po akong sumayaw. Naaral ko po lalo yung pagkanta ko. And ayun po, nakakapagbasa po libro, nanonood po ako ng Netflix, gano'n. Very productive ang time mo at home, Jill, ha? Medyo. Pwede na po. Usually, tulog din. Tulog. Kailangan. Kasi alam ko kung nagtitaping kayo, very busy ikaw, right? Opo. Ito. Jill, you started kasi sa showbiz at a very young age at marami sa ating mga viewers yung gusto sanang tahaking kung ano yung naging achievement mo ngayon. Kung meron ka mang maipapayo para sa mga, gustong maging artista, ano yung gusto mong ipayo sa kanila? Ayun po, syempre, to have big dreams and don't give up on your dreams. Pag mataas po yung mga pangarap mo and may patience ka and may hard work and you work smart din po, ma-achieve niyo yung mga pangarap mo. You played Donna Marie, Jillian, na may mabuting puso at nangangakong alagaan ang kanyang dalawang kapatid sa Prima Donnas. May similarities ba si Donna Marie sa totoong buhay as Jillian? Yung similarities po namin siguro yung pagmamahal po sa pamilya, yung pagiging hardworking, and yung pagiging palaban po sa buhay. Na pag may nagbi-bring down po sa kanya, lumalaban po siya in a way of working hard and dreaming big. And ayun po, yung very grateful po siya sa mga tumutulong po sa Galing. Alam mo, gusto talaga naming malaman, ano yung life nyo off-cam dito sa Prima Donnas? Anong favorite pastime nyo sa, with the other cast members? Kami po mga teens, mahilig po kami maglaro ng mga video games. Oh. And sa lahat po ng cast naman, pag nagdi-dinner break po kami na sabay-sabay or lunch break, nakasama rin po si Doc Gina, na director po namin. Ayun, favorite ko po yun kasi marami rin pong chikahan, marami po kami natututunan. And ayun, masaya lang. And we look forward to seeing you again. At syempre kung ano pang aabangan namin sa Prima Donnas. But before that, meron kaming short game. Paborito din ng ating of course, mga supporters mo, no? Prima Donnas Confessions. Ayan, magbibigay kami ng tanong. Tapos mag-identify ka kung sino doon sa co-stars mo sa Prima Donnas ang tinutukoy natin. Okay, number 1, Jillian. Sino sa cast ang palatulog? Siguro po ako, actually, or si Elijah. Actually, lahat po kami, depende rin po sa mga eksena namin. Rest is life, ika nga, di ba? Number 2, Jill, ito, hinahangaan mo naman. Sino sa cast ang hinahangaan mo? Actually po, lahat po ng veteran actors po namin. Pero sa akin din po si Tita Chanda Romero po. Dahil ang tagal niya na po sa industry, ang galing niya pong artista, pero napaka-humble pa rin po niya. And finally, pinaka-namimiss mo naman ngayon? Actually, namimiss ko po silang lahat, lalo na po yung mga teens din po na lagi kong kasama. And hindi lang po yung mga co-stars ko, pati po yung buong production, namimiss ko po sila. When everything returns to normal, ayan, magkikita-kita din kayong lahat. And we hope to see you very soon here in Mindanao. Thank you, Jillian, for your time. Thank you for being with us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. Maayong buntag ulit. Have a good day. Maayong buntag. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.